ang gagawin ko today is i-wear test ko ang Superstaymatteink ng Maybelline. So, ang gagawin ko, isusuot ko siya all day hanggang sa iti-take off ko yung makeup ko for how many hours hanggang tonight para matest natin kung how long nga ba siya magsistay sa lips mo. Kasi, proven na talaga to para sa akin yung Maybelline na talagang napakagandang product na to. Ang i-wear ko today is 135 Globetrotter. Yan. So, ito ang aking makeup, guys. I already done the foundation, eyebrow, mascara, tapos blush. There you go. Ganyan yung kulay. And you don't need to do it like super kapal. Kasi pag masyadong makapal siya, mabilis siyang matanggal. Kaya ano lang, yung parang konting swipe lang. Pero kasi napaka-pigmented din niya. Kaya makikita mo talaga yung kulay niya. And nalagay ko na din. Ipakita ko sa inyo yung kulay sa daylight. Ang time check is 11 AM. Ito yung kulay sa daylight. And iti-test natin siya. So, ang gagawin ko, mag-check ako every few hours para makita nyo. So, it means may kinakain na ako, may iniinom na ako. Kaya matitest talaga natin siya. At kakain ata ako ng ramen mamaya. So, we'll see. Pork with gochujang paste and ramyeon, yung Korean noodles, and rice. Ang sarap. Soupy siya. Ooh. Noodles. Para matest talaga natin ang lipstick na to. Buo pa din siya. Oh, harap. Tapusin ko lang yung pagkain ko. Tapos, pakita ko sa inyo yung lips ko. Tapos na ako kumain. Kumain na ako ng ramen, ng rice, yung pork. Tapos uminom din ako ng Coke. Ito pa din yung lips ko. Intact pa din siya. Kaya, wait. Na lang tayo mamaya. Anong oras na ba? Mag 1 o'clock na siya. Kaya, check ako mamaya agad. Hi guys, mag-a-update lang ako. 5 na dito ng hapon. Tingnan nyo yung lipstick ko, andun pa din. I-swipe ko lang yung finger ko. Wala talaga. Andyan pa din siya. Umiinom na ako ng tubig, Coke. Ano pa ba iniinom ko? Kape, kung ano-ano na lang. Andyan pa rin siya, nag-chill. Kaya gustong-gusto ko talaga to kapag feel ko na magsuot ng all day na yung waterproof ba? Yung hindi talaga siya natatanggal. Andyan lang talaga siya. Chillin yan lang talaga siya. As you can see kanina, nung nakita nyo kanina kumakain ako ng ramen. May sabaw pa yun. Iniinom ko yung sabaw. Ano-ano na lang kinakain ko. Andyan pa din yung yung lipstick na yan. Kaya, very, very matibay talaga siya, guys. Mag-check ako ulit sa inyo pagkatapos ko ng hapunan at saka later na din. Kaya, yeah, I will check later. Kain tayo, guys. Ang ulam ko, so meron akong rice, obviously. Galunggong. Tapos yung tira ko pa ding pork na may gochujang paste. And toyo. Papakita ko lang sa inyo. Ito yung lipstick. Yan pa din. Buo pa din siya. Tapos magkakamay ako para makita niyo talaga na hindi siya umaalis. At saka ito yung mga sinusuot ko kapag ito yung sinusuot ko. At saka yung isang kulay kapag namumukbang ako kasi hindi talaga siya natatanggal. Isda. Tapos ito toyo. Init.
Tanggalin ko lang yung laman. Yan kasi. Kakalato ko lang talaga nito. Kasi doon mo talaga makikita no? Yung longevity niya. Hi guys! Final check ko na. Ang time is 11:30 na ng gabi. So, 12.5 hours. Ito na yung result niya. Yan. So, may konti siya dito sa loob. Pero, overall, andyan pa din siya. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya tatanggalin. So, ito ang ginagamit ko pag tinatanggal ko na siya sa lips ko. Lips. Kasi hindi talaga siya matanggal ng cleanser lang. So, that's why. Ginaganon ko siya. You know. Yan. Ang ano niya, ang hirap niya tanggalin minsan talaga. Tapos pag natanggal ko na yung napaka-layer niya, tsaka na ako mag-cleanser. Ayan, tanggal na siya. Yan. Ito. Tapos, mag-cleanser lang ako. Tapos na, tanggal na siya. Yun guys, proven talaga siya. Proven, tested na yung wear niya talaga is a very, very longevity talaga. Kaya, kung gusto nyong, para sa akin ha, kung gusto nyong anong tawag niyan? Makasave ng pera. Kasi kahit konting swipe lang, napaka-pigmented naman siya. At saka, kailangan mo lang talaga yung manipis na swipe. Kasi pag masyado siyang makapal, madali din siyang natatanggal. Kaya manipis lang. At saka, kung gusto nyo makasave ng pera, yun yung bilhin nyo. Yung matte ink. Kasi napaka-ano nyo talaga, napaka-trusted talaga siya. At proven na ang dami kong kinakain, iniinom. Andun pa din siya for 12 and a half hours. Andun lang siya. Sa lips ko ha, ewan ko kung magtagal ba sa ibang lips. Pero doon sa lips ko, nagtagal talaga siya ng 12 and a half. Hanggang sa tinanggal ko na siya basically. Kaya yun. Thank you guys for watching. And I'll see you next time sa aking video. Bye!